Karen. Apa ay tagla ba di karayan ti ni. Awan ti dalaw. Ta. Tiga sa bagkat agi ta. Bagkat ma. Na. Di pa ay laba. Awang larda na, tabaran out. Tay nagadug nga muringan. Ko kasano da kita? Kasano pinagbakat ka? Alam ate Pilipino mapamaraan. Ka. Ka, abijipay. Kimabagkat cord ata? Kaya mata. Kita ingkan gano'n nagpudaw. Ingkan, alam mo kita na eh. Kasano? Bibitang! Kaya mata ako pag sindublatan duwa. Kan? Nakadagdag sound. Kaya mata ata gamin anay pag tinipunom atin eh. Pag tinipunom samto yung gijin ay dudumang. Kan? Kasano niya? Ingkan ah! Kumami no tricycle nita pagsakay mo single me out. Eh, pasay ka. Mata mo to ko tamo ko ah. Dito sa na. Pero sino kita ka nagpudaw? Kabay-bay ka, nagkarkaraw. Dami na natin kadalaw! Ikasarap pinay ba? Bakit ko tagtaata noon? Hindi na mitulungan. Tagtanga ka! Tagal kas kita! Oh! Tagag! Tugo ka! Tugaw! Tagtanga! Oh! Ang dami kita. Paraan. Karmi ka. Tanggalin ko yun. Oh! Bayatan! Talagang awan kitang-talo, no? Oh! Awan! Awanan! Wain, mayaton, di ba? Intan? Intan! Intan nga ka! Hulapinan! Nagamak ka, oh! Nag-awis ka ito kalumingan nga dito. Talon di paglabaan. Ang ganon! Nagbinibit mo kumamit at may isang ajag. Kaya tulungan na. Agrade nak ka sa mga bibitay. Kati mo na tangan ta ulo ko. Nagumag ka nga babae. Huwag kumamit sa bit mo. Tabasket tayo ito sa nga imam. Nga nakaangis ka may. Namit tayo kastuyain. Nga, antan, taglaban. Paragating pa iti tao mo. Tiglaban. Tiglaban, bagim daitan. Ngati kung pumaim ti tao.